Magluluto tayo ng fish fillet na may tausi at oyster sauce. I-prepare na natin ang mga ingredients na ating gagamitin tulad ng carrots, bell pepper at onion leeks. Magsimula na tayo. Maglagay lang ako ng mantika. Painitin lang natin bago natin igisa ang bawang at sibuyas. Ilagay na natin ang carrot. Ilagay na rin natin ang tausi o black beans. Maglagay din tayo ng oyster sauce at paminta. Haluin lang natin. Lagyan natin ng tubig. Maglagay din ako ng shrimp cube at dagdagan natin ng tubig. Ilagay na natin ang onion leeks at bell pepper. Haluin lang natin. Lagyan din natin ng cornstarch, pampalapot. Luto na ang ating sauce. Set aside lang natin. Isunod na natin ang fish fillet. Meron tayo ditong fish fillet na hiniwa ko na ng manipis. Lagyan ko lang ito ng paminta at itlog. Haluin lang natin ng maayos bago natin ilagay sa harina. Pagkatapos natin lagyan ng harina, iprito na natin. Pagkatapos natin maprito, ilagay na natin ang sauce. Ayan, ready to serve na po. Maraming salamat sa inyong panunood. Please subscribe.